10. 10. 10. Out. Let's put my key. Oh. Oh, 12. Ay, 11. Hindi. Tama na. What? Ay, 12. Hindi. 12. Oh, ang mga hindi. Di ba siya na? What? Maganda yung parang ano siya. 1. Ano? Well. 9. Ayun. Ay, 9. What the What? Ay, 10. Ay, 10. Ano na? 11. Day. Nakumaki. Ha? What sama si? Oh. Sama ngama. What ay. Okay. Ay. I know. 1. Oh, ang baba. Ano? 1 yang na ayaw yung graduate kung na ang ayaw 8 hindi yung graduate 8